moments later. Hello mga mamis! Magandang tanghali! Andito naman kayo sa Bisaya TV. At ang video ko today ay magluto po ako ng uyap. Ayan, yung uyap. Yung maliliit na Bombay. Yan. Kailangan ganyanin yung mga mamis. Ayan, ganyan yung pagkahiwa ng kamatis, bombay at bawang. Hiwain nyo na ang pinong-pino. Tapos, sunod na natin ilagay natin ang ating nagsala na po ako ng kawali. At iprito na po natin ang ating prito